ang sweet-sweet niya sa akin. Wala yung tawag na nasa Amerika ko. Sabi sa akin, siya parang awa mo na magpapayat ka. Gutom na ako. Alam mo ako. Ano? Everyday tinatawagan niya ako. Oy, Regina, tatatama mo. Ang sakit ano? Eh, sabi ko, kasi si Kim Samson ako eh. Sabi nila kumain daw ako ng cake. Kumain naman ako ng cake. Tapos na naman kasi yun eh. Ah, tapos na? Oo. Kasi ang problema nung natapos ko na yung Kim Samson, kain pa rin ako ng kain ng cake. Eh, gano'n talaga naman kinilitukan mo, hindi ba? Ito ba pinag-uusapan namin dito? Ay, alam mo ko sa'yo, lumunod tayo. Lumunod tayo. With these girls, right? They're really a lot of fun. Gosh. Lalo na to. Oo. Ayun, ang show. Whole question naman. Yeah. Kasi ba na show pwede na kumain? Yeah, definitely. Pwede na. Uy, in fairness, maraming tela ngayon tong damit na to. Oo, no? Kanina kulang eh. Ay, ganun nga natin na makita nila. Ayan, no? Kasya dito si George. Baka makati si Ogie, pwede ko. Sinabi mo na ba kung sino ang ating sinong diva naman ang ating binibigyan ng tribute ngayon? Ay, naku. Hindi ba? Walang iba. Kakatawag lang sa akin, mother. Talaga? Oo, tinext ako. Tinawagan ako, tapos tinext ako. Sabi, darling, good luck. Sabi, may accent. May accent. British na. Kasi asawa ng British na. Yeah, pero nag-divorce na sila. Nag-divorce na sila? Oo, Chinese pa. Mga kaibigan, pinag-usapan po namin, the one and only talagang inventor of herself, Madonna. Alam niyo ba, 50 years old na siya, but she's touring worldwide now, ha? At sinabi nga, nabanggit na na-divorce na siya ngayon, pero meron siyang bago, alam mo ba? Bakit? Hindi ako mahilig sa chismis, wala akong Aaron, ha? Ano? Ano ka ba siya? Bakit siguro nagtutur pa rin naman hanggang ngayon, ha? Oo nga, eh. Totoo. Oo nga, bakit na makita natin mga ito? At gano'n lang natutur, eh, may natutur lang dito. Binayad ko sa'yo ngayong gabi. So, wala ko ginaganyan. We're not hurting. Di ba na kasi alam mo, siyempre ko, ang tagal na nagsasayaw pa yun, ha? Bakit siguro nagsasayaw? Like she was 25. Grabe. Pinag-iinintay mo. Hindi kita bibigyan ng pagkain mo. Oh, sige na nga. Nagiata tuloy ulit. But you know, she's not just world-renowned. She's also a mother, a fighter, a survivor. For many reasons, we admire her strength. That's right. Ay, talaga. Pati yung mga muscles niya. And her contribution to the music industry. Ay, talaga. Oo, halos hindi tayo nakaganito ngayon. Ano ka naka-change hair ng ganyan? Ang ganda naman niya. Tingin nga. Huwag na magulo. Ang ganda. Oh, may petals ka. It's very fashionable. Meron kami binayaran na hairdress. May budget ba na ito? Ay, hindi. Napakagaling mo ng aming hairdresser. May artist. Thank you. Ako ano lang. Ang tipid mo naman? Oo, kasi naghirap ngayon, kaka-elect lang ni Obama. Sabi ko nga kay Obama, galingan mo naman. So, ka-text mo na naman? Ka-text ko kanina. Oo, si Obama. Ang galing niya. Pero alam niyo po mga kaibigan, talagang touch na touch ko kami. Kasi talagang mahirap po ang panahon ngayon, pero look at you guys. That's true. You guys are here. Thank you. Thank you so much. Kaya naman po, naisipan ng Music Museum na talagang mag-celebrate ng 20th year na kasama lahat itong apat na singer. Ang bongga talaga ni Dito. She's so rich. Aba, iba mo naman yung puro. Para tayong Japanese restaurant. Okay. Here's our tribute to the one and only Madonna.